could either say good day, Kiora. Hola. What's going on? Ni hao. Watashi wa tamago? O sa inyo mga cancer, ito naman si Paulul para maghatid ng mga memes. Andyan ka na naman, hindi ko maiwasan. Para mga memes na di natin maiwasan. Syempre alam nyo naman, di ba? Kaya nga wala ako ngayon kasi pinapakita ko aking lakas sa memes. Like, tsaka sa feeling macho. Kala mo macho ka, hindi. Palalaki na lang yan ang aking editing. Boom! Editing powers. Happy National Heroes Day sa inyo, mga bayani kong cancer. Kung di nyo pa napapanood, panoorin nyo lang saglit dito sa taas yung aking special edit for National Heroes Day. Sana nakita nyo. Huwag nyo kalimutan na i-commemorate ang mga bayani natin na namatay para sa Pilipinas. Speaking of mga bayani, manood na tayo ng mga maymays. Si ating sino matitrigger dyan. Maymays. Nagbabalik. Larry G. Effort pati yung edit. Po! Larry G. Po! Tayo na editing yan, effort. Maraming salamat. Toshiro Olangar, very good ka doon. Next, Maymay. Hindi nyo ako matitigilan, Maymay. Solo wa nikai! Mazu, ore wa anata wo subeta no yujin ni mamota. Sono kao wa kakusho to shite mo, ore wa Ore wa badag desu. Baka da kara. Watashi no ie ni sunde iru. Anata ga taizai suru koto da tte karu tomodachi to Anime, badag. Yes. 俺はあなたがしたことは何を知りません僕の娘は叫んでいるお父さんお父さんお父さん一体なぜ Tayo na galing. バランさんは突然そこに立っています私の手を逃げているバカじゃないの At saka hindi siya gago. Kasi あなた totoong の名 yan 前 yun. を殺すクズ野郎 Yun talaga yung translation ng tago. あっち行って殺す野郎 Ikuso! Badag-san. Saan ka napunta? Saan napunta ang karir ni Badag? Shingeki no Kyojin. Pero kesa Titan, mga tito ang kalaban. Ha! Not dead meme para yung channel. Next, Desu. Speaking of bayani, words that forever changed the Philippines. It came out of Bata National Return. The youth is the hope of our future. The Philippines worth dying for. Okay lang the unsung heroes. Baited kayo ni Tito Soto. Ito mga tito talaga mga kalaban natin eh. Lagi na lang mga tito. Ano ba yan? From PJ Balaya. Wow! Nasa Diyos ang awa, nasa tao, Kimi no nawa. Alam nyo talaga eh, no? Yan na itong aking weak point eh, no? Basta about kay Badang kukunin ko eh, no? Unless sobrang pangit ang gawa nyo, never ends. Alam nyo ba, gano'n lang kasimple mag-meme ha? Dahil kalidad na memes lang kinukuha ko galing sa mga cancer, ha? Galing sa Philippine meme industry. Yeah! Yan yung mga haters ko, pakinggan nyo to. Taksan yung volume. Yan. Mga Okay, dito tapos ka doon. Kung gusto nyo to, ilalagay ko na lang sa description, ha? Para di tayo makapiright. Dito, doon nyo na lang panoorin. Maraming salamat. Sa mga haters ko, panoorin nyo ulit yun, ha? 100 yung volume, ha? Tapos mag virtual reality kayo. Game characters with facial hair looks fucking bad. From Yayas, just a reminder that there is only one. Hindi ako gagalit! Nilalakas ko lang ang boses ko dahil maingay! Hindi ako galit! This is my religion. Kulay, ang buhay. Pag sumakabilang buhay. Gusto ko na din. Please. Tapusin nyo na. Putangina mo. From Sean Jason. Yo, class man! Yo! Ang Yo. labo mo, man. Paano ako papasok sa loob ng bagong buhay program mo eh? May programa na ako, pare. Nasa rehab ako. Tsaka, nakakatawa ka, man. Yung suntukan, Brad. Nagawa na namin yan sa beast mode, man. Tapos na yan, lumang tugtugin na yan. Baka pwedeng ibang tugtugin naman ang pwede nating gawin. Yun na lang tugtugan. Suntukan na lang, pare, gamit ang musika. Lalaban ako, kita tayo sa mata, pre. Kaya mo?
Tsaka, men, mag-toothbrush ka naman paminsan-minsan. Oh! Talagang parang ang baho ng hininga mo, men eh. Anyway, man, peace. Nakirang editing Joke yun. nga, sabi ko kanina. Ang babaw ko eh, no? Basta zoom in mo lang, nakatawa na. Diba? From Triggering Normies. Putang ina mo. Putang ina mo. Putang ina mo. Putang ina mo. At least meron na ako pag-segue pag inuubo ko. No, copyright help! Alam mo na, bakit siya na doon? Ah! Kamot po eh. Effort talaga siya triggering normies na ganito. Pinakayo ko talaga yung ano dyan, yung Jan Estrada, yung makeup niya. Sobrang, ang pangit. Trigger enormous. Galing nyo. Otaku Domain. Ano to? Ito sa Naruto. Victor Magtanggol memes. Only the best. Ba't ako binabahig? Putang ina mo, putang ina mo. Next, I will save the entire universe. I will save my barangay. Kailangan nila palitin yung plot kasi yung kinuha nila storyline masyado malaki. Kailangan nila itin. Kailangan nila gawin pang masa. Alam mo yan, pang makitid na utak lang yan. Then, joke lang, hindi ko nalalahit. Basta gawa ng Pilipino, proud ako kahit gano'n pa ka pinag-effortan. Alam mo. Oops! Tama na! Masama ang... Ay, puto na dila ako, gago. Yep. Okay lang pala yung dinila ako kasi parang ice cream lang yun. I cannot unsee! Look how our suspense. Yeah, very proud pa sila. Very good, Barangay Officials. Mas naging proud pa kami kasi nasuspend kayo. Yung doon lang nalalaman na mahal nyo talaga kami, nababalikan nyo kami. Hindi dahil wala na kayo ibang mapagkuhanan ng trabaho. Ay, Pilipinas kong mahangal. From Waldo Candaza. Wala nang po kasi pambayad, sir. Oh no, ayaw ka na nito, Chris. Ito, pag may nangyari dito, ano gagawin? Sir, kaya nga tayo na po mag-usap pag na po si ma'am. Tayo na lang po, sir. Tayo na lang po muna sumama, sir. Yeah. Hindi na nga siya makapag-drive. Ito na to eh. Yung motor mo para sa... Yung video na to. Hindi ko lang ano yung meme. Sabihin mo, saka na, dadalhin ko na sa ospital asawa ko. Tayo, Pin. Ha? Ba't kailangan lagi laksan? Next, from Judel De La Rosa. Nope. Lagyan natin ang Magic Demonetization Harang! Lagay mo dyan para di nakita. Maraming salamat. May din, no, okay. Yan talaga yung goal ng mayroong probinsyano. Talo na ang Victor Magtanggol dito. Ito na ang best na combo. Masisira ang buhay mo. Sama ng gising ko. Bakit na naman? Late na ako nakatulog. 9. Meron pa nagpatay ng router. Nagda-download ako. Ako pumatay. Ano yung kasama mo? Wala akong kasama. Next, please. Tuloy na mga Pilipino noon. Susununan napakalaki parang pakwan. Yan na kayo. Sige, yan ang tunay na pagkabayani, ha? Next, from Jazerel Mercado. Unang-una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Kahit anong sabihin mo, tol, I don't know what the fuck you did. Ha? Hey, brother. Never dies. Never dies. Next place, ayoko na. That's got to be the best part I've ever seen. So, basta laksan nyo lang yung bass boost. Nakakatawa na. Naiintindihan ko yan. Worthless Filipino mayonnaise. My countrymen, as of the 21st of this Did month, nothing wrong, squad. I signed Proclamation of 1081, placing the entire Philippines under martial law. The No. proclamation was to be implemented upon my clearance, and clearance was granted at 9 o'clock in the evening of the 22nd. From K-pop to M-pop. M-pop pa rin mga pulul. Places you can hear.
Ah, yes, never dies. From John Mikel Villatzo. 2% blushing, 8% singing, 90%. Kaya mga tunay na bayani, di ba? Mga laging kumakatok sa kasarinlan! Oh, kasarinlan! From John Let. Nice. Okay, doon tatapos sa ating bayani memes-ish. Halo-halo, di ko maintindihan. Wala akong pake. Basta, ang importante, makapaglabas tayo ng dekalidad na Maymays na galing sa mga cancer at mga Pilipino ating mahal. Okay? And please, i-share nyo para na dumami pa yung subscribers natin. Malaki pa ang makuha ng channel and ma-recommend pa sa ibang tao. Kasi yun naman gusto ng cancer, diba? Kumalat! Na wala ng panggamot. Diba? Yun ang mga kabul ng mga cancer. Cancer sa lipunan, ha? Hindi yung sakit. Sa lipunan lang tayo. Okay? Chill lang. Chill. Pre, huwag nyo kalimutan mag-donate, mga bayani, ha? Open na, tsaka yung okay. Siyempre, huwag nyo kalimutan mag-donate sa baba, sa Streamlabs. Pwede na rin kayo mag-join sa ating sponsorship. Yung mga magiging sponsor dyan, 129 a month. That's 5 pesos a day lang. Ang makukuha nyo per step, pwede kayo magkaroon ng mga badges na nag-iiba over time. May mga custom emojis kayo na, ako mismo ang gumawa. Wala na iba na pwede nyo gamitin sa live stream. So, baka maingit kayo. So, mag-join na kayo agad. Baka mahuli pa kayo, okay? Meron tayo dyan sila Willie, sila Mocha, sila Duterte. Marami tayong surprise dyan. Siyempre, makakagamit lang yan sa live stream. Yung mga kasali sa sponsorship. Pindutin lang yung join. Nandun lang sa top right ng channel page. And pag sa live stream, nandun lang siya yung kulay green dun sa sa may tabi ng chat. Maraming salamat sa support tayo. Kundi dahil sa inyo, hindi ko makukuha itong mga ganitong YouTube features. Kayo talaga ang masasalama. Kayo mga bayani ng buhay ko, wala na iba. Siyempre, bayanihan tayo dito. Huwag nyo kalimutan mag-like. Ikala nyo sa mga kapwa nyo baited member friend. And siyempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat. At yun na ating kasunduan sa Biyak na Bato. Ginoong Paulul. Out.